Hindi ang mahigugma. Sweet from my sweet. Murag tamis ka imong paminaw. Like a strawberry pills forever. Sa unang higayon, Dulanday, This is the first time of my life sentenced to nahigugma ko. I love you. Mura man og sakyanan, kondisyon mong kayo mo ron. Like a fast vehicle. Any point of Mindanao, vice versa. Ako rin si Ralin. Just call me Ralin. Dili na ko tinuod na pangalan. Nothing. Nothing, Ralin. Gusto lang na ako po na mahibaw-an ninyo ang akong kaagi. I want you to know in my handwritten. Ang silanditan. Sali ko musuwat ka, unya. Ang sabi tawag mo musuwat ka. Agi. Agi. Akong kaagi, my handwritten. Bapo lang tatagay itong intro, may ikala, nagibulabong na niya kung yun, nagbinugo na sad. Kaya man tayo. Hi sa di ay sa akong mga silingan dinha sa may Times Beach Ecoland. And hi to my all neighborhood in Times Beach, Ecoland. Balita na ko diri mo ito pagupit. Yes, I saw in the newspaper here in a barber shop in Times Beach. Newspaper. Asa makamutan ang balita? Newspaper. Sige, di ka gusto. I see you in the TV. Ang dinood, nauyab ako si Jiffy. Yes, that's true, that's true. Apan, nahimo na hinoong urom ang tanan. But you know, it's a very crazy and a very like a horror. Horror man. Hindi mo na siya yun. Kung horomon ka na may horror, may bigukot o tigni, nagkano na, ginunggab ka. Hindi rin nagsugod ang gapnod sa akong ginamuti. And this is the story of the stagnant of my life. Hasta sa pag-inagin ko niya, hindi niya. Ikaw yung nagluto ni tanan? Ay, sa mandi ay kanitanan kaning tinulang nga isda, na tinulang din manok, na dag tinulang na. Dili no, Bisaya gyud kinamata sa Davao kay kung ni gusto na Tagalog ni manukan ni. Ang giniganahan ako ni mo life ko ba kay kanyo kay ko ba? O ba? Sinas day ko de. Ang malaki. Wala pa kagikwadra nga iskabitsi. Okay na kayo ng iskabitsihan eh. Iskabitsi na daan. O ba? Ibutan na diyan. Kaning isda nga, pinaupong isda. Kaning, pinaupong pandawan, ngilhil ka ini. Di ba ganahan ka ng mga pinaupon? Ha? Oo, paborito di. Tilaw na ko. Labi kayo na. Life ko. Perfecto. Makakuha ko perfecto. Kani pinaka bangko na ko nga putahe nga gibuluto.
my life. Ano sa mga na may life? Pinalupad nga manok. Tara. Ano sa mga mong, mura manig, ano sa mga mong manok, mura manig ka nung mo iskapo? Ipintik ka ni? Pero di mo na pwede mo makaon ng dali life ko. Hanap po ko na ni, sure. Dagan mga inikuan. Dagan kayo nagbutan ako nga panakot, anak. Hindi ko ganahan ba sa dagang ngay ka ng paminta? Di ba mo na siya ka, di ba po na mapakaon, mabay ka pinalupad nga manok. Lupad na siya diya. Sa life ko, anong dagan man kaya kang putahe giluto? Siyempre, pinangga ko ka na ako niya. Kapal ba ya, ka nga anniversary na to ron. Tama no, 1 year naman ita. Kapalo ba ko nga busy kay ka? Sabi mong buhok ko. Saman? Sa kanyang buhok ng kulot ay nakuhanan man na butang ng sudan. Kapalo ba ka nga, gas kayo ni mo apil dito sa, apil ni Kukay dito sa Kalaha. Hindi ko sa beauty ba kayo? Marag yung dili Pinay ba? May lain pa. Marag may pagka-Jamaican, nga may pagka-Brazilian. Siyempre. Life ko. Saman? Ano, tilawan na natin yung mong putahe. Tilawi. Tilawi. Sudan ba ka? Nga naman. Tilawan ta ka rin. I like ko. Wala ka mataso kay Gikan. Nalimaw pa mong kang bahal. Ako ka dali. Nadala ko sudan ni mo, Naku gila rin nga ako nga. Required din nga kuhan? Requirement ni nga kanadla na magkita? Grabe sa ka. Oy, ayaw ko ina na life ko. Kaya nagtinarong ba yun ko. Nag-concern ba yun ko sa imo, ha? Life ko, kasabot ko na concern ka, pero dili po tanang higay ng ani na lang, kapuya ba na ani eh? Ayaw na pagkinaga kay parang di mo gusto nga makuang ka. Siya makuhan. Kana nga madaot ka. Ay, okay na ko. Saan naman halos kadado ta magkita? Wala man tayo. Ano na niya akong gidaladri o. Nagluto ko kaning katambak nga iska. Iska bitsing katambak. Nindot kaayo Ang sanay mong luto nga, iskabitsing pababa o pataas. Kanin. Pero kaning ginataan na lubi. Kaning ginataang lubi Nindot kayo niya kay water tibok lubi gini akong gigataan ba? Pwede mo din sa ta magkita? Lain na ni mo life ko. Wala. Amino. Pag-aksa ko, babe. Nanimaw pa mo kang online. Bisa ko, Bi. Nangaliyong di, babe? Ano ba? Wala ka wala ka na miss. Kung saan ako baka miss ni mo ang kanadlo ta magkita? Ingo ni mo, di ba? Busy ko karoon lawa. Saan si panawag ni mo? Wala. Ayaw ko na agod life ko. Katinarong ba ko ni mo? Ako concern lang ko ni mo ba? Ako nung tinanong masag ko, marang masakal na magukunin mo, good. Sakal ba na mga tol ko ng pagkaon? Sakal ba na nga gatiman ka? Magkaon ako ng permi? Ha? Sakal na gani ko, di ko gusto yung ani na lang permi. Gusto na ko na po kay life imuha, di kay... Ikaw ba lang akong life? Ha? Ikaw ang akong life ko. Ikaw ang akong all my life. Ay kung inanaabi sa di kay kagwapo pero ginaatiman ka na ako. Ay kung inanaabi pag-istorya. Ha? Sana mo ibay ka. Wala ko na mo ibay. Namoy ibay ba ka? Wala ay ako sige. Tanan mong giluto. Nangayo ba ko? Ha? Nangayo ba ko? GP. Wala GP. Ay ko tulo ang luwag, ha? Ay ko tulo ang luwag ka. Allergy na ba yung tulo ang luwag? Tulo na kagluwag, Inaday ko nga, mas bright pa ko ni mo. Mas bright pa ko ni mo. Mas bright pa ko ninyong goy-goy. Ha? Palabang ka mong utol ni mo, si goy-goy. Mas bright pa ko ninyo. Ha? Gusto ko, ihapak ko ni luwag sa mong naw. Ayaw ko. Wala ko nang ayo, ano yung ginaluto-luto. GP. Ayaw ko. Gusto na ako,
Na kay time sa mong kaugalingon. Kaya napo kay time sa mong kaugalingon. Jepe, ayoko, anak. Sa naman inuunin ka nato. Tuluan Ano mo ka ka rin mo. bantay para matag... Hindi ka nagminyo. Sa mong ka. Ayoko, sakita pa naman malulti. Ay, para Ikaw, matag ka tao. tinaman. Ayoko, wala na. Wala ka, wala lang ko. Laka rito, layas. Smile pa. Samok kay ka. Hindi ko naman pungan. Ugni ang naong ni mo niya. Beri na kumputan, be. Wala pa yang dadan kita angkat, beri uang dadan. Baik. Nga nang yung mga inatot na yung uyab na. Butan mo to kayo. Tugon ako, be. Sa? Sa pagkasira ka hindi naman katuka. Ano din katugod. Sa kasat tamata, tagos bulan. Tanaw ko sito, matug ka. Kapoy na ko. Naguna ka niyo mga tao. Ambok may tumbayana to. Sige na nagkuan. Gaba. Makatawa mo dyan ko niyo. Gabi. Malibog ko niyo mo. Amang pa. Kasi ikaw panginaway lagom kong mata, ikaw. Nabulit na yung mata ng eye bags ni mo. Ay, hindi na mag-unayay pa eh. Hindi mo sige Sige, mo. sige, sugot anang... Sige mo kayo isgot anang babae nga. Kapoy kistoryahan. Nasakal na ko. Bay, sutyan ka bay. Naglibot ko ni mo ba? Tanang mga babae na magugud-gukod ni mo. Dito ka gwapo sa bay. Dagod ni mo bay. Nakaisang dabi bay. Oo. Diskarte na na, part. Sumang ka. Hindi, tinood, part. Ngaway na ilan ba? Pution. Chinita. Baba! Bay, Mas may ito. biliba na ginagawa. Tikas ka biliba na ginagawa ni mo sa nga tanan ba? Sabihon lang siya. Intern ba? Okay pa ba ya? Intern sa mong office? Ba? Ganahan sa ko. Mas okay han mo kasi kaysa sa kong uyabis. Ang uyabis, samo si mahong sudaan. Bay, ayun. Bahay, napay lamas na yung buhok nga. Bay, ayun na anay mo uya. Bay, kuno. Timan gani kasi mo uya. Panangan pa gini mo. Magid, part. Naman ka niya, Puds. Ito, hindi mo. Taka lang ni sabat ni Wak Mani. Libritang itom. Puds. Tawag na. Naminaw naman nag-sound so. Uy! Shades na gabi. Anda. Lugtoy. Nung nakaganahan, kainom ni Dani, malugtoy, maristano ba? Agad to kapon, birthday daw niya? Asa to yung si Palitano? Oo. Pero dito Mga sa... kasag birthday, mag-isip ka sa Palitong Barpel, magbanahan rin nun siya. Uy, na nato yung ipon dito doon sa sila 14 maganda. Ano, piso na po na eh? Ano, gagawas naman doon, sugatan ako diya itong isang buntag. Mayo kay nakaparol. Simri naman, God. Ikaw, ito, asa na ito yung sisutan ng babae. Bili pa rin, ikaw ba? Piniptiks ng chinita. Intern ni Part. Mo ba? Taga-kuha ni, taga-ang dili dato undang. Ha? Tagado? Uy, Pat, sinabad na sila sa amiga, Pat. Lawgawan ni mo, para magamit ako akong bagong motor. dato yung amiga. Ay, ano ito? Kailan, pala ano ito silang eskwelahan? Kasi pangalan? Basta kuhaan mo to. Darling, ito si Darling. Si atik pa kayo mo itong karga sa yung motor eh. Si Darling, Jai? Oo, trabaho silpunan. Ano pa mo nag-ibuhato na eh, Pat? Hey! Uli ko ganahan ng amigo. Mag-walk out na yun ba?
mo kaon sa ko sa gawas chip ha. Ay, gado kay sir. Sir, pili kong bihon service, ko lang sir. Ah, sige, nagbalik na ko. Ayun is chip pork yun. Ay, gawas diya nga. Sumbagan mo kaskilid na ron. Sakit na ay. Pwedeng sakita. Tumba na eh. Ang sa mga dali nga, barbecue, mga ganyan. Dali lang ko kayo magkuhanan ko dali. May na lang ko kayo. Ang dali ka rin ikaw pisto nga, namang ko'y trabahoan na sa atbang. Magbuti kayo na rin. Mga rin yung gusto, mga rin yung lugar dali din eh. Ha? Mga lugar, ha? Bagay. Ha? Dili ni mong lugar dali. Ay, yung gani ko. Ayaw ko buti, ha? Ano ka nagbot ni mo? Hala ka rin. Kumusta naman ka? Bot ni mo. Sinanitsit. Ay, alisa ba? Saman, ako yung trabaho ba? Ay, sa Rodrigo, ikaw ba? Mga barbecue. Ikaw ba? Ay, sige ko. Gusto sala na ako ni mo. Samok sa nagulbi. Chip. Ha? Wala kayo package sa mo, Chip. Sa dali pa. Wala man sir, wala sir. Tarang, Chip, ba sige tago-taguan naman ng package sa kulat, Chip Pork. Bigyan mo ng kilo din mo ron. Sa mga alma ka? Hey! Hey! Chip Ork! Ay, Ay, nakoy ko dali. Nagibilin sa kuhang alistahan, utang? Ha? bilis na ay utang na madagana na mong utang na ay. Ay, kung na ibutag na kita kakita, mauwa ko eh. Sumpag pa rin ako kilin. Ay, kung na namin. Na. Ano mo nung pagkakilin? Kusuan, sikon na kami, sikon na. Kusuan ha, pag may mga doon sa panigot, yung utang kayo na wata. Ano, malma ka? Kana ba? Ba't hindi akong pangalan, ha? Basig ka ron. Tama na. Sunod na ito, Chip. Chip, ato na dito, Chip. Ikaw, babae. Sige na, ikaw na. Alive ko, ayaw ko ayaw ko itulak-tulak, God. Ikaw, bumram kaganahin ako, uy. Wa ba din mo na feel na? Wala pa. Oh, dili na ko ganahan ni mo. Busa, wala na ta. Unsa? Bungol ka, ha? Wala na ta. GP. Dili na ko. Wala na ta. GP, no. No, GP, no. No. Hey, Chipper! Nagibilin dire? Kau ba isip tabis-tabis? Ay, nakaalma ka? Ha? Hindi ko ba masas... Bakit ang nagiging kag mini-forest ni Ma'am? Sa daw na ito, pakano dito kag GBJ dito ba? Isa ka volume at sa daw na ito. Ano ba? Ano na, Mr. Busy, ha? Hoy, Bart! Ay, Bart. Sa Bart? Kailang. Ikaw. Okay, nagyapon, Bart? Saan mo magag? Naghinoktok mo ka? Wala. Sa'yo balita niya. Didang ba? Ano ko sa Facebook? In relationship na? Oo. Nakauyap na siguro. Di na ako na ginapabutangan sa una. Single, ginadapat. Asa ko mo angkol nga na ko uyab sa Facebook. Di ta kauyab og lain, anak.
Kung may style sa uban. Kita ka ba? Single na gid na. Pwede ko kupuha sayang nga aktor ka. Mo ba? Na! Ano. Check na to, be. Tanawa. Suya sa to. Tayo na kay ka. Tawa. Ma'am, Taro pa to mo. Ikaw, baby. Lagot na. Ay, sa! Uy! Basta! Ilang out na ba? Ilang out na, suya na ba? Ayabas! Dalawa. Wala, suya ka! Kadto'y gibati ni J.F. Dolanday sa dihang nasayran niya nga nanak ko'y laing lalaki. Wala na nakong yusikan pa nga akong paghigugma. Siya utang akong first time napagbisayangan ng niya. Karon okay namin sa akong boyfriend. Nagmahay man ka J.F. Well, wala na ko'y mabuhat. Kagibuhat na ako ang tanan para maging okay, taapan ikaw ang dili. Nag-move on ako, Dolanday. Salamat ko. Nagpasalamat ko kay Ruben. Kaya akong gisalo sa dihang nahulog ko. Until next time, hindi suwat magtatampo. Ralin. Unta nawasan ka, bisan o buhay klaro. Alang kaninyo, among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. How to bring friends together via physics. First, calculate the mass of each person. Verify distance to travel. Factor in the surface friction, because if there's something you don't want among friends, it's friction. There's no science to friends bonding. Have the new McDonald's Happy Bundle. 4 burgers, 4 medium fries, and 4 regular drinks. New McDonald's Happy Bundle. It's all good for 4. McDonald's Happy Bundle. Pagkain para sa upat sa 495 pesos lang. Available ang pinaagi sa McDelivery. Dial 228-6236 karon. Gawing Asi Magical ang inyong sinigang. Magmagi Magic Sinigang, yung kulay yellow. Isang araw, may dumating na angel na may dalang good news. Alam ko yan! Angel Condensada! Angel Condensada. Fruit salad so easy na. 2-in-1 sulit sarap ng cream at ng condensed milk. 2-in-1 sulit sarap. Salad so easy na. Angel Condensada. 2-in-1 sulit sarap. Salad so easy
It's a fruit salad 2-in-1. 2 cans drained fruit cocktail and 1 chilled can of Angel Creme Densada. Mag-Angel Creme Densada. 2-in-1 sarap ng cream at condensed milk. Save up to 41 pesos. 2-in-1 sulit. Tandaan ang petsang December 12, 2012. Ipagdiwang ang Pag-ibig Day sa SM Department Store. Bilang pagulita ng 32nd anniversary ng Pag-ibig Fund. Ang mga Pag-ibig members ay bibigyan ng 5% discount sa bawat 500 peso minimum purchase at 10% discount naman para sa mga Pag-ibig member na miyembro din ng SM Advantage Club, SM Prestige o BDO Rewards. Ipakita lamang ang inyong Pag-ibig Transaction Card o UMID card. Ang one-day discount na ito ay ibibigay sa lahat ng SM Department Stores sa buong bansa. Maliban sa SM Quiapo, hindi rin sakop ng discounts ang mga pinamili sa Snack Exchange, Camera Shop, at Customer Service Counter. Ganon din ang mga items katulad ng chemicals, toiletries, diapers, pharmacy, maliliit na appliances, business machines, at iba pang promo items. Tandaan, Pag-ibig Day sa SM sa 12-12-12. Kapamilya, ibalik na ang Tang Orange na Orange Lami Promo para maghatagong sa iyo ng binaskuhan. Pwede po mo-appeal, isip home partner. Isulat ang ibong pangalan, address, contact numbers o signature. Nagkipiyog 2 ka little packs sa Tang Orange kung ihulog ang envelope sa dool nga ABS-CBN station. Adlaw-adlaw, ang dumiyaw sa kamaswerte nga color o kanang biyernes. 5 ka home partners ang makadaog og 500 pesos matagusa. 1 ka home partner sub ang makadaog og 10,000 pesos sa grand draw sa Disyembre. Apil na sa Tang Orange na Orange Lami Promo. See posters for details. Promo starts from November 24 to December 27 with DOH FDA permit number 2391 series of 2012. Tol, basketball na ta! Tangkad sagad! Tol, agtuon na nato sila. Tangkad sagad. Cherryfer Syrup. Nagatabang sa mga bata magpabiling himsog ug aktibo. Adunay chlorella growth factor nga nagatabang sa ila magpataas. Cherryfer Syrup. Para tangkad sagad. No approved therapeutic claim. Tuloy pa rin ang pinakamalaking pamasko ng Coca-Cola. Pamasko ng Coca-Cola? May 100,000 pesos for me! 100,000 pesos for mommy! With matching pakain sa barangay ko! Pakain para sa amin! And millions of free loads! Oh, may instant free load ako! Pwede mo manalo sa Coca-Cola milyong-milyong pamaskong pablawa. Just look under the cap. Text Coke, space code to 2653. Abot na sa biggest pa promo. So 100 years ng Coca-Cola. Promo runs from October 22 to December 17, 2012. See posters for details for DOH FDA permit number 1760 series of 2012. Ako si May Basok, pero health worker sa buntag o nagkatiman sa tulog ka mga bata sa gabi. Makaingon gyud ko nga lisod ang trabaho, pero sa akong abilidad, makalahutay ko sa pagbuhi sa akong pamilya o pagpaeskwela sa akong mga anak. Tungod kay dili ko basta-bastang masakit. Kung ubuhon ko, mayra ka pang akong tumaron. Sigurado